Hello, magandang hapon mga idol, mga sir. Ito po ako ngayon nakasakay sa aking Pajero. Kumuha ako ng aking gamit sa palayan, freezer. Up, yeah, manipap po. Salamat po sa lahat ng mga supporters ko dyan sa taga-heart, taga-like, mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel, mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Agoy! May motor na darating sa aking likodan. Narinig ko yung tunog ng motor. Sino kaya yan? Ay, si Bugar. Ang ganda ng lugar dito, presko. Ang nyug, ginawa ng halaman, dapat magkatatabi. Kaisap mo lang kasalubong. Ay, motor. Ang galing yun. Ayan ang nyugan namin dito sa probinsya Uganda. Barangay Sigamot, Bayan ng Limanan. Ito yung aming area dito mga idol. Ayan, tapos na kami sa palayan. Next week mag-umpisa naman kami. Preparasyon ng magbubukan ng lupa para sa pagtanim ngayong December. Nakikila daw. Si Joseph tapos na? Tapos na si Joseph? Tapos na maglukad. Joseph, nagdumasay mo, Joseph. Nagdumasay mo. Yan pa dyan. Yan pa. Makakot naman siya kanina. Ako na lang makakot. Makarita. Ako na lang makakot. Dahil tayo ka patapos. Kakala na. Parang naingkaman ako. Nagyan mo na, maalaw na na. Di po nga, sabi ko matapos mo na kayo mag-treasure.
Nakasakay ako mga idol sa kalabaw. Ang aking Pajero. Sa huli ko na po idol yung aking hiniram na Pajero sa aking pisan at tapos na po ako maghakot ng aking mga niyog. Nakahili yung aking nalabaw. Basta walang diaper. Sa lahat po ng nakasubaybay sa aking channel, sa aking YouTube, maraming salamat po mga ma'am and sir sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa lahat na nakasubscribe sa aking channel mga idol, thank you so much. Why? Thank you for watching mga idol. Bye bye.